Fly High Records Entertainment. Ang pangalan ko'y Santiago, sinilang noong 13 Hunyo, Santa Ana, Maynila, malapit doon sa Arellano. 2010 nung ako'y nagsimula, sa puso't isip ko ang musika di mawala. Hati-hati kami sa bayad para lang makapag-record. Salamat kay Trix the One, Infinite Rhyme, P3P Records. Yo ang dahilan kung ba't ako nagsusulat at hindi ko hahayaan na maglaho ang lahat. Ito ang panimula, yung panahon na ako'y nadapa, daming pinilas na papel, daming sinayang na tinta. Pero kahit na hindi ako titigil, gamit lapis at papel, hindi magpapapigil. Umaasang balang araw maging katulad ni Hambog. Inaral ko naman mabuti bawat linyang may suntok. Di pa dadaing, susubukan kong kayanin. Boses ang puhunan, sabi ng taga sa amin. Habang kumakalat na magagaling sa musika, at ako'y napag-iwanan nung ako'y nakaligta. Musika laging kasama kahit saan man magpunta. Minahal ko ang kultura at dun ako masaya. Iko, Glock 9, may kosa at abadon. Kung alam nyo lang kayo aking inspirasyon. Ang daming dadaanan, daming rapper sa lansangan. Di ako titigil hanggang sa aking mahawakan. Di ako magaling, alam ko lang to laruin. Madaming magaling na mas higit sa akin. Susubukan tawirin kahit na medyo madilim. Susubukan abutin kumikinang nabituin. Di ako magpapatinag, karanasan ng kalasag. Ubusin man ng ilang tibag, di pa rin to papalpa. Dahil paulit-ulit ko na to na ginagawa, na mag-eksperimento na makabago na tugma. Ipapakita ang galing at walang taong tatapakan. Lahat ay magaling sa pila, naguunahan. Kaya di ako susuko, sasabayan ko kayo kung kailangan bumuga, pues nandito lang ako. Nakakulabo ko na rin si Nice One ng Fatal Sign, habang nagsusulat sa kalye ng Pasig Line. Pagkatapos namin, rekta sa Republican, ubos ang aking pera, ubos ang 500. Pero ayos lang, basta boses mapakinggan at maihatid na mensahe na may gintong laman. Napalayo sa mga pinsan at mahal na kaibigan. May mga bagay na hadlang na dapat ko munang takasan. Walang ibang nilapitan, Diyos lang aking sandalan. Tanging nag-aapula sa oras ng pangangailangan. Di niya ko pinabayaan kahit na makasalanan. Sa dami ng atraso, kailan ba mababayaran?